manak pailaeng karigit ay Philippine Consulars State entire Ilocos Norte na suportada din ng uling eleksyon. Well, after mi nga after kajing election, nagmi-meeting kami nga nang-set kami sa nga date tapos mapagsasaritaan mi dagiti no ananto ti plans and programs mi iti Philippine Consulars League ti Ilocos Norte. So basically medyo mangrugi kami pala nga agadal kasi DJ previous ng activity tuno na may tika barbaron tong aktibidades iti Philippine Consulars League. Well, DJ nga ron nangyayag may data nga proyekto da ngem dinggek to met the council when the of new set of official no anat may begada kadigiting aktibidad ta digitay okay i-adapt tayo aso na digitay daduma no hantik ni i-adapt well siguro at kabaro siguro nga bulay tayo. So far may admit kasi madamat transition me to be honest agad ada pala transition me kasi from the previous officers to the new officers kasi di daduma well good kasi di daduma damadamit ten official ngayon sa bali at position da so kumbaga ni Yurnos iti kabaro nga seten so madamat transition da the moment pundo nga min awan pay kanya tayo kasi madama pa lang iti turnover so ante pa amon no mano tayo total na dito yung pundo kaya so once nga hopefully malpas within the week kung nadamet kanya so I think there is ngem DJ pa iting may isang agenda minto to meeting kami kasi no sino ti ma-pointer kasi I think in one province upat nga slot sa tanda so DJ ngem hantay pa sure hantay verified nga sure so no man upat tay slot papagsasalitaan naman siguro kadyan grupo no sino mapaniti regional. The moment nga nakita iti first day ko iti session hall iti panlalawigan well nasayad mo pinang welcome da kanya pagkita da kanya iti banag-banag pagkita dati halos opisina iti SP and ipakita da kanya iti committee so tinakita ka committee is Market and Slaughterhouse Committee can housing, urban housing. So DJ, no kanat may iyawat met isumet i-workout tayo nasayat kasi tayo na ako thankful tayo ken nasayat pen pinang welcome da kanya lalo kini Vice Governor nga Cecil Marcos. May pinmasya na po ni Apo Matthew before session before the session so nakasarito tayo so take ko na ako I really felt welcome kanina first day so DJ tayo minsan i-propose na ito nga pagsasaritaan mi so tap nun barbareng DJ kasi lang ma-equip di pa daming konsehal kaya tap nun no to boost confident kaya to do the job as a legislator met iti city when no munisipyo. Proper scheduling ken namit laing DJ so break na tanga week so parang feeling ko at the first siguro medyo manibago ngem okay lang kaya met dili nga ro di unak agbaling nga konsehal di dual job met lang to break from private to the city hall na manage met nga nasayat kasi DJ met trabaho ito'y private is niyawat-awat ay may katigikam sa tayo so medyo nalang anti-trabaho kasi DJ private business so DJ well after 3 years at the moment na nagsakta pa lang no ano tinagunod tayo alagit let's just wait and see latan what will happen in the future nga for the meantime ipark ko pa lang data kasi medyo talaga overwhelming pa lang dito marikrin na pala hingala nata so awamit pa pampanunod din sa DJ nga rod deputated kanyak nga responsibilidad kaya't kumet nga aramidian ti kapaila lalo iti patak nga legislator nga konsehal ito isot kaya't kung priority talaga kitain at the moment nga proyekto kasi kumbaga adamit ti sanga iti gobyerno tayo nga makita kadigi siya constituents tayo from the province
So tatan ti pala kay pagtutukan at the moment kay legislator mismo. Tapnon may di siya may equip may papadakam nga ma-equip kunang at pati med siya kasali ka di siya. So nung papadakam nga ma-equip mas efficient and effective kami nga agserbi kay munisipyo wenno syudad nga ayan ni. So kung mga domino effect Well, so, ganda dumapay sa... kaya hindi siya nga medyo ambitious ni malaki taek kaya tukod ko mga imbitahin ini isang national seminar no may ito Ilocos Norte ito mamit pa kay Heldan na iti buong interno nga Pilipinas. convention. Yes, medyo teko na kon ambitious may ikabaela deta tapnon iso da mamit pa umayek misa no apay na panuntak deta to help DJ misa di turismo tayo, di ekonomiya tayo kasi no once may da dito so damit spending nga mapasama. So tapnon makita met iti national nga no anat senaryo talaga iti probinsya tayo. Sir,